Ciao ragazzi, welcome back. Ciao ragazzi, welcome back! Ciao ragazzi, welcome back! Ciao ragazzi, welcome back! Good morning mga kabalbon. Gandang umaga po sa inyo lahat. So samahan niyo akong pumasok ngayon mga kapo. Simpleng vlog lang tayo ngayon. Kwentuhan tayo. Ganda ng tanawin, di ba? Nakikita niyo ba yun? Yung linya ng monorail. Yung dumadaan dyan na train, walang driver. So yun, nakapaloob siya para siyang LRT, MRT sa atin. Kaya samahan niyo akong pumasok. So yun, good morning guys. Samahan niyo akong pumasok. Ito si Blacky. Nakaparada siya dito. Buhatin natin. Nakapadlock pa eh. So yun guys, 30 minutes biking from this apartment going to my office. So, samahan niyo ako mga guys. Sana eh gumagana yung ating audio. 9:30. Yun oh, ganda oh. Ganda. Parang Golden Gate Bridge. No, dito po sa Japan napaka-ingat sila sa mga pedestrian. Priority po dito tao, hindi po sasakyan. Ito eh. Uy, yung ganda ng Honda niya. CC110. Astig! Ang ganda ng bike ng bata oh. Bibili ko si Pia ng ganyan. Walang pedal. Yun oh, PCX. Ang ganda ng color oh, parang Africa Twin. Blue, red, and white. Ganda oh, sarap mag-bike oh. Laki ng space. Gear up, gear up. Oh, habol tayo, habol, habol. Ganda. Beat in the red light tayo. Alam mga Balbon. Sagot, beat in the red light. Sarap mag-bike oh. Pag ganitong kalaki yung space. May puno, makulimlim. Saan ba ako kakaliwa? Alam ko kakaliwa na ako dito eh. Si Joyful. Yun ang galing yung mga bata. Dito sa Japan, yung mga bata tinuturuan sila na maging streetwise. Yan yung unang tinuturo sa kanila. Paano tumawid, paano makihalubilo sa mga pedestrian, para pagdating nila na medyo malaki na sila, pwede na sila maglakad. Nakita nyo diba, tinataas yung mga kamay. Galing na sistema dito. Kasama sa yung training sa kalsada, which is maganda naman kasi di ba, hindi ka matatakot na pakawalan yung bata sa kalsada kasi maalam sila. Ano si ate, nakangiti, mukhang masaya si gising niya. Tumari ba? Tumaro. Kung napapanood nyo si Kalmado Rights, yung lagi na sinasabi eh. Ayan. Tumaro daw. Tumare. Ito. Check kakunin.
Magpo 4 years na ako dito sa Japan pero hindi ako marunong mag-Hapon kasi yung boss ko is English spoken. Kaya hindi ako nade-train. Konti-konti lang yung alam ko, napaka-basic lang. Saka ano ginagawa ni Google Translate? Sige, padyak. Wait na si Kuya. Tingnan. So mga kabuhok, nakarating tayo ng payapa. Maraming salamat mga kabuhok. Stay safe po kayo dyan. At kaya natin to. Bye!